Ma'am. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong gabi guys, kung may ligong kag traditional hilot, first time nimo nang nakita para sa imo ganun, panawag yun. Maayong gabi ma'am, gabi na. Sa matang pamati. Kaso, Sa may paminabugnog yun. Ubo, dili, ko na ginawa. mo pa yung pag-umpisa. Sige. Sa pag yun, kung nilain, likod. Sakit likod. Ano na? Sige. Ako lang mangita sa ban. Sige, sa katong balay, Emily Homes. So ayan guys, shout out sa taga Emily Homes, Bigo City Phase 1. Ayan, Phase 1 po sa mga Emily Homes, Bigo City. Ayan, God bless po sa inyo ha. No, nas Ma'am Dre Tabangan at ang umayo ay hindi pa matasklasan. Siyempre, inumanan sa pagkampo. Sige no, magtaran nga muduol sa kung magpahilot, magpatambal, manikamot ha. No? So ayan, so magsugo na kong hilot guys para sa inyo. Ang shout out po. And God bless Emily Homes, Bigo City. God bless po. Shout out po sa lahat po ng mga OFW. Hello, tapat ako ma'am? Sabi lang ma'am. Katulong na? Ano ba? Ito na ba? Dito na pala. Rachel. Dahil pag-iwa. Ako ka lang dahil kuminit tayo eh.
Hotdog. Yun na nga pagpalit dito. Oh, pagluto. Say dayo. Ma-deliver ko. Pagpalit sa dito lagi. Iman ka na ako. Sagot ka na ba? O, tatanong mo. Yan na, bro. Ano na, istante? Ano na isulod? Istante naman na. May ba ako? Ako ang mag dito ba? Kape ba? Ako ang magba. Ikaw ang mag. Patay ba? Uy! Wala ka kaya kakain.
Isukan ako. Wala ka magpasag hapon gabi, ma'am. Wala na? Alexa. Dinala sa hangin. Paligsik.
Aligsik. The big focus on accessibility has always been websites and mobile apps and things we need to get from the outside. I need to go to this restaurant, look at their menu, I want to order online from this company. Those are very business. Sino ba ka? Ha? Islam.